Ang ating ebanghelyo sa linggong ito ay hango sa libro ni Marcos, kabanata 13, talata 5 hanggang 13. Sinabi sa kanila ni Jesus, Dayan. Mag-ingat kayo upang hindi kayo malinlang ninuman. Maraming lilitaw at magpapanggap na sila ang Kristo at ililigaw nila ang marami. Huwag kayong mabagabag kung makakabalita kayo ng mga digmaang malapit sa inyo at mga digmaan sa malayong lugar. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Sapagkat makikipagdigma ang mga bansa laban sa kapwa bansa at ang mga kaharian laban sa kapwa kaharian. Lilindol sa iba't ibang dako at magkakaroon ng mga tagutom. Ang mga ito'y pasimula pa lamang ng pagpapahirap tulad ng nararanasan ng isang nanganganak. Mag-ingat kayo sapagkat kayo'y darakpin at isasakdal sa mga Sanedrin. Hahagupitin sa mga sinagoga at dadalhin kayo sa mga gobernador at mga hari nang dahil sa inyong pagsunod sa akin upang magpatotoo sa kanila. Ngunit dapat munang maipangaral sa lahat ng mga bansa ang magandang balita bago dumating ang wakas. Kapag kayo'y dinakip nila upang litisin, huwag kayong mababahala kung ano ang sasabihin ninyo. Sa oras na iyon, sasabihin ninyo ang dapat ninyong sabihin sapagkat hindi kayo ang magsasalita, ang inyong mga sasabihin ay manggagaling sa Espiritu Santo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang sariling kapatid upang ipapatay. Gayun din ang gagawin ng mga ama sa kanyang anak at lalabanan naman ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay ang mga ito. Kapopuotan kayo ng lahat dahil sa pagsunod sa akin, ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Ang mabuting salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Maraming salamat, kapatid na Chris. So muli, isang pagbati para sa ating mga kapatiran dyan sa BJMP Tunasan, sa mga kapatiran dyan sa Muntinlupa Police Custodial, at siyempre sa aking mga FB Live viewers and YouTube Kahugot. No, maraming pasalamat sa ating Panginoong Diyos na tayo ay muling tinipon, bagamat virtual, pero tayo ay nakakapakinig ng mabuting balita na nagmumula sa ating Panginoon. Kung babalikan po natin ang ating pinag-aralan noong nakaraang linggo, ito po ay nauukol sa mga single parents, no, sa mga balo, sa mga iniwan na ng mahal sa buhay, na pinapatunayan pa rin ng Panginoon ang kanyang katapatan. Okay, nakita po natin na itong balong ito, bagamat mahirap, nakuha niyang ibigay ang lahat. Okay, dahil meron siyang pananampalataya para sa Panginoon na kailanman ang Diyos ay hindi tayo pababayaan o iiwan man. Lalo na po yung mga nawalan na ng mahal sa buhay, yung mga byuda na, byudo noon, no? Na feeling natin, katapusan na ng mundo. Okay? Especially ito po mga taong ito na naapektuhan ngayong panahon ng pandemya. Marami po tayong mga kakilala o kasama na nabalitaan natin, oh, yung asawa niya namatay na. Okay? So, nangangulugang na byudo na o na byuda na. Okay? At nag-iisa na lang sila sa buhay upang kupkupin at pangalagaan ng kanilang mga anak. Ang ganda ng mensahe sa atin, ang Diyos ay hindi tayo pababayaan o iiwan man. Tayo ay patuloy na bibigyan ng lahat ng ating pangangailangan. At siya ang patuloy na magbibigay ng kalakasan. Alam ko pong mahirap, no, lalo na po sa mga tao na ngayon lang, no, na naka-experience na mamatayan ng mahal sa buhay, yung mawalan ng asawa,
mawalan ng kabyak sa puso. Okay? So, kalahati na lang siya. Pero sino magpupuno ng kalahating yun? Ang Panginoong Diyos. Siya pa rin yung magpupuno, kaya buo pa rin tayo. Feeling lang natin kulang, pero buo tayo. Bakit? Ang Panginoong Diyos ang nagpupuno nung kakulangang iyon. Kaya sa aking mga kapatid dyan, no, patuloy tayong mananampalataya sa Kanya, dahil alam natin na kasama natin ang Panginoon. Dadating ang Pasko, sabi natin, ang lungkot na kasi wala na yung aking asawa. Ang lungkot na kasi wala na yung aking kabyak sa buhay. Yes, nandun talaga yung kalungkutan dahil for the first time may experience natin wala na. Wala na yung mahal natin sa buhay. Pero, isa pa rin ang patutuhanan ng Panginoon, hindi niya tayo iiwan o pababayaman. Bagamat yung ating mahal sa buhay ay hindi na nating kapiling, ang Diyos pa rin ang nangangako, hindi kita iiwan o pababayaan. Yun ang ating panghahawakan, mga kapatid. At alam niyo po ba, sa darating na Linggo ay katapusan na ng taon. Ikalawang taon na, sabihin natin, ikalawang taon na ng pandemya. At patuloy tayong panghahawakan natin ang katapatan ng Diyos na hindi niya tayo pinabayaan, hindi niya tayo basta inabandon na, no? Hindi, tayo ay patuloy niyang pinangalagaan. At ako ay nagpapasalamat sa Panginoon at nagpapatotoo ng sa ikalawang taon ng pandemya, tayo ay Kanyang pinrotektahan. Amen? Walang nagkasakit ng COVID-19 at walang magkakasakit nito. Amen? Yan ang isang patutuon natin. Lalo na sa darating na huling Linggo, ito yung kapistahan ng Christ the King. Yes, tapos na po ang isang taon. At kung babalikan natin ang mga araw, masasabi natin ang Diyos ay tapat. Tunay na hindi ako pinabayaan at patuloy niya akong pinangalagaan. Ganun po tayo makakaasa sa ating Panginoong Diyos. Amen? Ngayon, sa narinig natin kanina sa binasa ni Kuya Chris, sinasabi na ng Panginoong Hesukristo, ano na ang mangyayari sa katapusan? At sa maraming tao, kapag pinag-usapan na ang mga end times, no, yung mga parang end of the world, no, parang, wag na natin pag-usapan yan, nakakatakot yan. Okay? Nakakatakot kung tayo ay hindi handa. Pero mismo sa bibig ng ating Panginoong Hesukristo, sa kanyang mga labi, sinabi niya kung ano ang dapat nating gawin at anong paghahanda ang gagawin natin sa pagharap natin nitong sinasabi nating katapusan. Nangyari ang pandemya nung 2020 at pili ng ibang mga tao parang katapusan na ba ito? Okay, gaya nga ng yung patuloy na nagri-ring sa ano ko, may pag-asa pa ba? Okay, kailan matatapos ito? Maraming nagsasabi, after a few months, wala na. Pero nakita natin na tumagal na tumagal, tapos narinig natin, ang dami na nangangamatay na tao. So, balot na balot tayo ng takot ng mga panahong yun. Pero kung babalikan natin yung mga bagay na yun, at titingnan natin kung ano na ngayon, tayo ay talagang tuloy na magpupurit, magpapasalamat sa Diyos. Kasi ano ibig sabihin nun? Parang, naranasan natin, napagdaanan natin, pero na-overcome natin. Amen? Kaya nga, ang gandang pangit pa, yung nakikita ko na maraming tao na naglalabasan, okay, parang normal na, okay, kahit sa simbahan, napupuno na ng tao, na noon ay balot na balot ang takot na empty ang simbahan. Kaya ako, mga kapatid, dyan sa BJMP, umaasa na rin ako na darating ang araw, na babalik na ako dyan, at dyan na ako magmimisa. Amen? Remember, sa mga kapatiran dyan, sa mga PDL, sa mga female dorm, umaga. I look forward na umaga, magmimisa na ako dyan. Amen? No? Tapos, susunod yung mga kalalakihan, I look forward to that. And siyempre, may isasama na ako si Kuya Chris. Sasama ko na siya. No? Yun ang pag-asa ko na darating ang araw. No? Mabubuksan na muli ang pintuan ng BJMP
at tayo ay magsasalo-salo na uli ng banal na hapunan, ng komunyon. No, tatandaan yung ginagawa natin, no, nagkukumunyon tayo, nag-aawitan, nagpupuri, at naglalagay din ako ng healing oil. I look forward na darating yan. Amen? Kasi eto na eh, pinapakita na ng Panginoon, unti-unti na nagbubukas ang lahat. Okay? Kasi siguro, sabi ng Lord, it's time. No? Mayroon na natutunan ng mga tao, it's time. We choose to believe that. Yon ang pag-asa natin. Kaya nung sa sinabi ni Kristo, expect nyo, no, na darating ang taghirap, taggutom, darating ang mga giyera, darating kahit mga lindol. And kumapansin nyo, every now and then, meron tayong lindol na na-experience. To the point na, just last week, okay, nagkaroon ng nationwide earthquake drill. Okay, earthquake drill, nakakatuwa ngayon earthquake drill na yun kasi virtual, no? Kasi kami, kahit sa classroom namin, online class, nag-virtual, ano kami, earthquake drill, no? Upang pakita rin yung paghahanda natin din sa mga ganun. Pero hindi lang yun ang dapat pinaghahandaan natin. Ang pinaghahandaan natin, ang pagdating ng ating Panginoong Heso Kristo. So sabi niya, yan, mga taghirap, taggutom, okay? Mga giyera, no? Tapos mga lindol at kung ano ng mga kalamidad. Nasa kalagitnaan natin yan. Ano sabi ni Christ? Hindi pa rin yan ang katapusan ng mundo. Okay? Yan ay pawang mga birth pains. No? Ano ba yung mga birth pains? Okay, sa mga ating mga FD, alam nyo yung birth pains. Ito yung nararamdaman nyo kapag malapit ng manganak. Okay? Of course, sa mga few months bago kayo manganak, meron na nararamdaman mga kirot, mga konting sipa-sipa dyan. Pero hindi yung ganong tindi ng pain. Pero yung oras o yung araw na ipapanganak na yung baby, ano mararamdaman natin? Padami na ng padamihan at padalas ng padalas. So, yung sinasabi ni Kristo, mga giyera, mga lindol, at mga kung ano mga kalamidad, kapag malapit na dumating ang Panginoong Heso Kristo, dadalas na yan ng dadalas. Okay? Tinuturo nga sa science, no, sa aking mga estudyante, kapag ang nanay ay malapit ng manganak, yung birth pains na yon ay meron ng oras. Okay? Naandiyang every 30 minutes, mararamdaman na yung tindi ng sakit. Pero hindi pa rin siya manganak. 15 minutes, ayan, makakarang. Ganon, hindi naman tuloy-tuloy yung pain, kundi may gap. Pero mapapansin natin yung frequency, pabilis na ng pabilis at padalas na ng padalas. To the point na minsan, every 5 minutes na, eto na. Okay, after 5 minutes, eto na naman, sasakit. No? So, ano ibig sabihin nun? Palapit na talaga ng palapit. Okay, bakit? Kahit yung sa sinapupunan ng babae, okay, meron tayong tinatawag na mga 5 cm, 3 cm, 2 cm, no? Ito yung mine-measure na yung pagbuka ng sinapunan ng nanay upang ready nang ilabas ang bata. Ayan, parang may science class tayo ngayon. Pero ganun ang nature, no? At yun ay nantulad ni Kristo sa kanyang pagdating. Okay, so eto na, mga birth pains, no? Pero ano ang mangyayari after the birth pains? Isisilang na ng maluwalhati ang bata. Wah! Okay, iiyak na yung bata. At kapag narinig ng magulang nung nanay yung iyak ng batang yon, tanggal ang hirap. Wala ng pain. Amen? So, ganun din ang sinasabi ni Kristo. Yes, dadating ang mga taghirap, dadating ang mga taggutom, yung mga kalamidad at kung ano-ano. Pero in the end, dadating ang ating Panginoong Heso Kristo. Yung ultimate, kumbaga yung baby na iniluwal mula sa sinapupunan ng nanay, ay ganun din ang pagdating ng ating Panginoong Heso Kristo. Hindi katatakutan, kundi tayo ay magdiriwang. Okay? Isa-celebrate natin. Okay? Kahit ang nanay, kapag kapanganak, para siyang what a comfort, what refreshing. No? Hindi ko masabi, kasi hindi naman ako nanay. Pero nakita ko yun. Okay? Nakita ko pa paano naghirap yung misis ko.
paano niyang talagang sinasabi ko, sige, kaya mo pa yan, kaya mo pa yan. Pero so, nagagalit siya, huwag ka na magsalita, huwag ka na magsalita talaga. Ano, no? Pero after that, na ipanganak yung anak namin, it's a joy. And for me, as the dad, nung narinig ko yung unang iyak ng anak ko, naiyak na rin ako. Ang talagang, wow, tatay na ako at narinig ko yung bata. Ganun yung joy, no? Nang matapos may panganak. At ganun din yung joy na dapat natin ma-expect pagkatapos ng lahat ng hirap na pinagdadaanan natin. Amen? Sa pagkakataong to, mga kapatid, marami pa rin tayong pinagdadaanan ng sitwasyon. Bagamat matagal pa siguro or hopefully na yung pagdating ng Panginoon. Pero ngayon pa lang, ang dami na ng kalamidad sa ating buhay. No, just last, yesterday, may nakausap ko isang kapatid natin. Alam niyo po ba, namatay yung kapatid niya may cancer. Ang tagal nilang inalagaan. Pero after a few weeks, yung nanay naman niya nagka-COVID. Namatay din. Di ba parang hindi ka pa nakakaraos sa pagluluksa sa namatay mong kapatid? Magluluksa ka naman para sa iyong nanay. Okay? Kumbaga sunod-sunod ang mga bagyo. Ako, masasabi ko, 20 years ago. Okay? Ito, tahas ako sabihin. No? 20 years ago, naghiwalay po kami ng asawa ko. Pero that same year, nalaman ko, ang nanay ko may cancer. Okay. 20 years ago, bibid na bibid yan. At November 22, namatay ang aking nanay. So sa mga panong ito, 20 years ago, ako ay labas-pasok sa PGH para magbantay para sa kanya. Kaya nung December of 2001, ito po yung isang malungkot na December para sa akin. Bakit? Nawalan ako ng dalawang mahal sa buhay. Nawala yung asawa ko, nagkahiwalay kami, at yung aking mami, yung nanay ko, ay sumakabilang buhay. Dalawang bagyong magkasunod. Okay? And kung isipin, paano na? Baka gumuho na ang mundo. Pero thank God, no? Sa pananampalataya, ako ay kumapit sa Panginoon at hindi niya ako pinabayaan. Kaya looking back, 20 years ago yun, no? Looking back, makikita ko ang katapatan ng Panginoon sa aking buhay. At ganun din ang gusto ko ibahagi sa bawat isa sa inyo. Hindi tayo susuko. Hindi tayo bibigay. Kasi ang sabi ng Panginoon sa Kristo, kung sino man ang talagang naging matatag, siya ay maliligtas. Kaya patuloy natin panghawakan, mga kapatid, ang ating pananampalataya na hindi tayo susuko. Hindi patapos ang kwento. Okay, huwag nating sabihin kapag ganito na nangyari, sunod-sunod na ang mga unos ng buhay, hindi na natin malaman ang gawin at gusto na natin sumuko. Tapos na ang kwento. Hindi pa po. Kasi ito pa lang yung birth pains na sinasabi. Pero matapos natin mapagdaanan yung mga birth pains, nando na yung pagsilang ng sanggol. Okay? So, sa mga pinagdadaan natin, birth pains pa lang yan, pero dadating ang time na isisilang na rin ang sanggol ng ating buhay. Kung ano man yun, kung ano yung pinagdadaanan natin, magkakaroon na yun ng katuparan sa takdang panahon ng Panginoon. Kung kaya, masasabi natin kung panay na nalagi ang unos ng ating buhay, hindi tayo mag-give up. Hindi tayo susuko. Bakit? Dahil alam natin, malapit na ipanganak ang sanggol, no? Kung ano man yun, kung ano man katuparan ang hinihintay natin, malapit na. Okay? Sa ating mga kapatid dyan, sa BJMP, malapit na na kayo ay lumaya sa kulungan. At gaya nga sinabi ko doon sa Zoom Bible study natin, ako ay naniniwala na marami sa inyo ang magdiriwang na ng Pasko, hindi na dyan sa kulungan, kundi sa inyong mga sariling tahanan. Kaya patuloy lang natin panghawakan ang ating pananampalataya, huwag tayong susuko, lagi po tayong magkaroon ng pag-asa. Okay, dahil itong pag-asang ito ang sasabihin natin patuloy na bibigay sa atin ng kalakasang panghawakan ang ating pinapaniwalaan.
panghawakan ang ating ipinanalangin. Okay, huwag tayong bibigay. Okay, kasi minsan kung kailan malapit na tayo sa finish line, doon na napagod, ayaw na. Hindi, kailangan i-push pa rin natin yung sarili natin para maabot natin yung finish line. Tuloy-tuloy pa rin. Oo, mahirap, pero thank God, hindi tayo iiwan o pababayaan man ng ating Panginoong Hesus Kristo. Hindi niya tayo iiwan. Sasamahan pa niya tayo. So sa pagtakbo natin, hindi tayo nag-iisa. Okay, sa pakikibakasan natin, hindi tayo nag-iisa dahil kasama natin ang ating Panginoong Hesus Kristo. Alam niyo, naisip ko, di ba, lagi tayo nagsasabi ng goodbye, goodbye, goodbye. No? Or bye-bye, naging bye-bye na, no, goodbye. No? Pero alam niyo ba, ang ibig sabihin ng goodbye is God be with you. Paalala sa mga taong umaalis, sa taong mga na mamamaalam na, okay? Sinasabi natin, ang Diyos ang kasama mo. Oo, hindi mo kasama, pero kasama mo ang Diyos. Kaya God be with you, that's goodbye. Anong ibig sabihin nun? For as long as we know na kasama natin ang Panginoon, anuman ang haharapin nating unos, okay? Anumang haharapin nating mga sitwasyon na minsan to the point na gusto nating gumive up, okay? Iba gusto na mag-suicide, wag niyong isipin mag-suicide kasi merong pag-asa. At merong naghihintay na magandang buhay. Bakit? Ang Diyos ay dakila sa bawat isa sa atin. Ang Diyos na nagmamahal, ang Diyos na nagbigay ng buhay sa atin, ang siyang nangakong hindi kita iiwan o pababayaan. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, pagpatuloy na.